Hi guys! Magandang hapon. Andito uli si Ate Jaja. Sa ngayong araw, gagawa tayo ng chili pickles. Ito po ay napakaanghang, tiyak. Kasi nakikita nyo naman po yung sili. Yan po ay pulang-pula. At yan po yung siling napakaanghang. So, tara na mga guys. Samahan nyo na si Ate Jaja. Ito po yung ating kailangan. Ayan, kamatis, sibuyas, bawang, at i-blender po natin yan. Ito po mga kaibigan, mga guys, pag ito ay natikman nyo, tiyak yung appetite nyong nasira or nawala, walang panlasa ay pag ito po yung inyong iuulam sa kanin, lalo na kasama yung prito, ay talagang gaganahan kayo sa pagkain. Siguro mauubos nyo ang 2 bandihadong kanin. So, okay guys, simulan na natin. Samahan nyo si Ate Jaja. Okay. Ayan. Lalagay na natin siya sa blender machine. Ayan. Kailangan may konting tubig para siya ay gumalaw mamaya. Marami po ito. Ayan. Lalagay natin lahat yung sili mamaya. Ayan. Ito po yan mga guys. Ayan. Alternate. Chili, kamatis, sibuyas. Ayan. So, ngayon guys, i-blender ko na siya. Ayan. Takpan natin kasi baka maglundagan mamaya. Ayan. Ayan. Ating utang i-blender. Ayan, na-blender na siya. So, isa pong jug ng blender. So, dito ihahalo na natin siya. Ilalagay na natin siya dyan sa kawali na may konting mantika. Ayan. Ayan. Dapat, lagyan natin ng konting mantika. Kaya, ayan, may mantika siya. Para mamaya, pag kumulo na siya, maganda yung kalalabasan, oily siya. Pero hindi naman masyado kasi konti lang yung nilagay ko. Nakaibabaw lang siya kasi hindi pa siya kumulo at hindi ko pa siya nahalo. Ayan. Ay, sumasakit sa mata, masakit sa ilong. Dahil sa tiyak maanghang ito. Mga kaibigan. Ayan. So, mamaya makikita nyo kung paano siya maluluto. Ayan guys. Kumukulo-kulo na siya. Ayan. Mamaya mag-iiba pa yan ng kulay. Lalo siyang magiging pula. Ayan. Patutuyuin natin siya sa kanyang sariling katas.
Subukan nyo po mga guys. Ito po ay gamot din sa ating COVID. Kasi maanghang ito. Yung mga taong kumakain kasi na maanghang, ay sabi nila hindi daw tinatablan kasi ano na yung immune na yung katawan. So, subukan natin to guys. Baka makatulong din sa atin. Diba? Hindi naman masama. Ayan. Ngayon naman guys, gagawa ako ng fresh juice. Ayan, may apple po, tsaka carrots, tsaka orange. Ayan. I-blender ko rin po siya. At para maging fresh juice. Ayan, wala po siyang artificial kasi lahat ay fresh. Ayan. Hindi na natin siya kailangang haluan ng asukal kasi matamis naman yung apple. Tsaka may carrots. Tsaka ito, yung tubig. Ayan. Ayan. Lalagyan ko siya ng tubig. Ayan. So, pag binlender natin yan, magiging fresh juice na siya. Ayan. Kulong-kulo na siya. Ayan. At ito naman po yung ating ginawa nating juice. Ayan. So, ilalagay ko siya dito sa aking jug. Ayan. Ayan ang aking juice. So, mamaya ay papalamig naman natin siya. Ayan mga guys, malapit na siyang matuyo. Ayan. Diba? Ang gandang tignan. Ayan. Ito naman guys, may leftover kaming karne. Ayan. So, kinuha ko yung karne. Hinugasan ko siya. Kaysa itapon, sayang. So, ito po, niluto ko ulit siya. At ito'y maanghang din. Kasi, nakikita nyo naman po. Pero masarap siya. Kahit ganyan lang yan na leftover. Masarap yan mga guys. Sa maniwala kayo't hindi. Yan po'y masarap. Masarap na masarap. Yan. At dito na po yung ating chili pickles. Ayan. So, okay na siya ngayon. Tuyo na siya, right? Tumatalsik. Ayan, inok ko na po siya. Ayan. Ayan, nagmamanti-mantika na siya. Tapos, ilalagay natin siya sa garapon. Ayan. O, diba guys? Subukan yung gumawa nito. Masarap siya. Siguradong magugustuhan niyo. At ito po yung ating leftover na beef. Ayan. Ayaw ko na rin siya. So, ito siya. Mga guys. Yung leftover na beef. Tapos, lagyan natin siya ng parsley. Ayan.
Halo natin siya. Yan mga guys. Tiktik lang po ang kailangan para sumarap ang ating mga leftover na ulam. Ayan. So, pipliting na po natin siya gamit ang ating mangkok. Ayan. Siyempre, sagarin natin. Sayang. Sayang yung linamnam. Ayan. Tapos po, papatungan natin siya ng konting parsley. Ayan. So, kaaya-aya na po siya sa tingin ng ating mga pamilya pag kumain sila. Ayan. Diba, mga mami? So, isa pong tip yan para sa mga mami. Para pag may leftover tayong ulam, huwag nating itapon. Ayan guys, dahil fasting si Ate Jaja, ito po yung ating mga pagkain. Ayan yung niluto natin na beef leftover, tsaka yung chili pickles. At meron po tayong kabsa rice with chicken. At ang ating juice. Ayan, with straw. Ayan, may straw po ang ating juice. Ayan. At ang ating tubig. Ayan. So, mga guys, hintayin ko munang mag-Allahu Akbar, mag-adan, at tayo ay kakain. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ate Jajaja po. See you guys. Bye.